in-order po kayong yung washing machine po na Samsung. O, sino bang ano? Sa inyo, para sa inyo ma'am, pinadalan daw sa inyo yung bayad ma'am. Magkano yun? 28,000 po. Ay, naku, Diyos ko po. Wala sa akin yun. Wala po ma'am? Wala. Sabi kasi ma'am, i-deliver daw dito sa bahay nyo, nasa inyo daw yung bayad. Wala pa. Ay, wala pa. Ipakita, paano kaya yun ma'am? Kahit kalahati na po ma'am? Wala eh. Huwag man, boy. Kasi di matati lang pa nga yung washing. Ipaktingnan nyo na po muna yung yung washing po ma'am. Ma'am, dito po kayo ma'am, para ano po. Pirmahan nyo lang po muna yung papel. Ay, naku pa. Mag-prepare na ako kung kuwan. Ano nga ka kita ambisyusan? Ano pangalan po ng anak niya ma'am nung nasa ano? Gloria Visca. Ayaw Visca po, opo. Siya ba ang nagtumawag na nag-ano sa inyo? Opo, sabi niya nasa inyo yung padala. Wala. Wala po. Hindi pa siya nagpadala. Asan po ba siya ma'am? Nasa Hong Kong. Sige, bigyan na mo natin kay ma'am yung yung washing. Surprise! Awit na ito ay alay ko sa'yo, ang ibig. Happy birthday po! Lapit pa kayo. Yan. May message po yung anak niya sa inyo. Panoorin niyo po yung message niya. Happy birthday, Inang. Birthday, I love you. love you, Miss you, miss you. miss you. Punta ka na dito, Kam. Punta na dito. Flying kiss mo na. Ay, ang galing. Happy birthday, Mother Earth, at enjoy your birthday. Thanks God dahil isa-celebrate natin yung birthday mo today, na 71 birthday. Thank you Lord kasi naabot mo ang edad na ganyan, at patuloy natin na ipagdasal at wish natin na sana ay bigyan ka pa ng maraming birthday ni God, at isa-celebrate natin soon together ang iyong kaarawan. Mother Earth, mahal na mahal ka namin, kaya ingatan mo yung sarili mo dyan, at happy ka lang, at always healthy and always good health. At kaya ayun, mag-iingat ka lang palagi, Mother Earth. Mahal na mahal ka namin. I love you, Inang. Happy birthday. Yan. Na-surprise po ba namin kayo ma'am? Dito po kayo, tayo po kayo dito. Message po kay kay ma'am po. Sana mas matagal pa yung maabot yung edad at hindi magpasaway kung nagpan ng gamot black. Okay po. Mga apo naman. Sino pong apo? Kapatid niya, may kapatid si ma'am? Ayun po, sige po dito po. Birthday message po. Ma'am, uro po kayo dito. Yan po. Birthday message, tita o apo? Ate. Ate po, sige po. Birthday message po sa ate. Happy birthday, ate. Thank you. Ano pong masabi sa kanya ma'am? Di makunak na din ako pagmamanang ko, sir. At nabarti na tang paamo tayo sekreto da. Narapan ko lang makatap sa puro bagay. Anak ko, sir, taga Solena.
birthday na gaya dati ko, ating birthday na karoba. Thank you, sir. Thank you. Sige po. Sige po ka po. Alisan. Ayaw nila. Sige po, meron naman po kaming may pinabibigay na gift sa inyo ma'am, yung anak niyo ma'am. Kasi maulan po. Taka lang po. Akin na po muna yan ma'am. Tsaka yung flower po. Huwag niyo po na mabuksan ma'am ha. Yan po isa maulan po kasi kaya yan ang gift sa inyo ng anak niyo. Buksan niyo po ma'am. Yeah. Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? Bigay po sa inyo yan ma'am. Ma'am, may gusto ko po ba kayo sabihin sa anak niyo ma'am? Thank you, anak ko. Sana'y maano mo ako. Palagi kang mag-ano dyan para hindi ka mag-disgrasya. Ikadwa, anak ko ay kumagay namanang mo. Lusin na kasi ng mga babae. Kaya siguro nagtulong-tulong. Opo ma'am. Sige. Thank you. Thank you po.